Intro. Pasok, pilay. Ay, Napuitan. Binilutan. Hindi totoo yan. Ano ka nasisira, ulo? Pata mo yung gagamba ko. Open mo na. Babilag na kami, ha. Tol. So, shoutout muna tayo sa mga tropa namin. Abangan nyo yung tournament namin. Magmi-meeting kami sa Cubao. Magkikita-kita lahat ng Spider Vlogger. September 22, magmi-meeting kami sa Cubao. Kung sino gusto pumunta na kayo. Dahil mamimigay din ako ng mga gagamba doon. So, ayaw na tanggapin talaga ng LBC kaya di tayo makakapagpadala. Tapos, September 29, yun na yung pinaka-tournament namin. So, 22, malalaman nyo kung saan gaganapin yung tournament. So, lahat ng ilalabas natin, tatapatan na lang ni Jason Webb. Total, pogi naman to eh. Paano masabi? So, game na. Yon, si Kadagit naman ang kalaban natin. Yan, sabag na natin to para wala nang intro. Wala nang intro. Pasok, pilay. Ay, putang Napuitan. Binilutan ng pilay. Sige, takbo pilay, ilaban mo ang paa mong naiwan. Yan na, ganyan naman lagi yung laban namin ni Kadagit, puro stick ang kinakagat ng gagambe. Intro. Pasok, pilay. Ay, Napuitan. Binilutan ng pilay. Sige, takbo pilay, ilaban mo ang paa mong naiwan. Yan na, ganyan naman lagi yung laban namin ni Kadagit, puro stick ang kinakagat ng gagambe. Parehas yan, no? 1-0 agad si Kasapot. 1-0 si Kasapot. Yan sasabi ko eh. Lakas nga, nakita mo na dinala dun. Pero malakas yung gagamba niya, pero hinataw, nakita nyo? Binabatak. Post muna natin. Babawian ko to si Jason. Na 1-0 Wala natin. eh, kumagat sa stick eh. Unang banat. 1-0, Unang banat. Unang Kagat, banat. Oh, tabi mo na. Palugi ka pa dyan. Hindi naman. Katawan lang malaki to eh. Top lane yan. Yun, second fight natin mga kasapot. Baka madali na tayo ni Kadagit. Madagit na tayo. So yan, si Kadagit may binubuga. Binubugang sipon. Nandiyan na. Game na. Lapag na natin to, orange laban sa dilaw. Laki ng gagamba mo, son. Huwag kang gaganyan-ganyan, makakagat ka sa likuran. Ayan, sakto yan, tol. Sumurkat yung gagamba natin mga kasapot. Sumurkat. Ganyan gumalong mo kanina. Yan na. Ayun na. Uy, Uy, natakbo. Parehas lang. Tuli na. Parehas lang. May kalalabasan na to, alam na. May tumakbo na ng mabilis eh. Tumakbo na yung orange, nakita ko na eh. Wala pa, di pa tumatakbo. Tumakbo na. Bibilutan. Oh, di ba? Bibilutan. Sabi ko sa iyo eh. Bibilutan pa yan eh. Ay, Oh, di ba? Ayaw nga eh. mamaya pa tatakbo yan. Bibilutan pa yan eh. Galit na galit si Kadagit, no? Gustong bumawi. Na LBC. kita. Oh, game. Ayun, no? Lalaban siya, pero... Lalaban nyo to. Lalaban pero parang na iilang bugoy na iilang. Bigyan mo na. Oy. Yaman na, son. Yaman na. Hindi naman nakita eh. So isa na lang, last na lang. Bigyan natin pagkakataong mabalutan. Wala na talaga. Wala talaga. So all one. Kaya lang, pilitik lang eh. So ilaban ulit natin to. Hanap ka pa na isa. Yun. So, game na tayo mga Kadagit, mga kasapot. Pangilan yan. Pangatlong laban. Pangatlong laban. Game. Ayun na. Ayun, no? Uy, tibay. Uy, bumalik. Uy, batcher oh. Bumalik. Ayaw magpatalo. Ibig sabihin Parang nga, kalapate. may gagawin na naman tong tala na to. Dumidiskarte lang to, dumidiskarte. Nakita nyo. Oh, dumidiskarte pero di nalalaglag. Parang scorpion. Oh, di ba? Ayun, Napilutan na. Oh, di ba? Ay, lumalaban. Bigyan mo ng pagkakataon. Bigyan natin pagkakataon. Kakataon na naman na Kakataon ng balutan. Paano ka malikot to eh? Gumagalaw yung camera eh. Pero malaki to talaga, no? Kita naman sa camera, oh. Hindi totoo yan. Pagkakagat ka dyan! Ang bilis ng gagamba ko, no? Shoutout nga pala kay Royce, nagbigay ng Sigawan ko sando. yung gagamba niya para magulat. Igay mo eh. Shoutout kay Royce nagbigay nito ah. So talo ka na, 2-1 ang score Tingnan namin. mo, pinitik na. Pare-review ko yan mamaya. Shoutout kay Royce.
Ayun na. Ito na. Game? Round 4. Round 4. Pang-apat na Laban laban. na siya. Lalaban ulit natin to. Pangatlong laban yung testing natin kung kaya Ito, pa. pangatlong laban yung alaga niya. So, tingnan natin kung, ay, naku. Ay, nalalagyan yung alaga natin. Lupa talaga to. Game na. Ayun o. Ay, Wala, nagano Ginulat. Nagulat lang eh. Ginulat lang. Gulat lang Hindi eh. nakapit. Ano, ipwesto mo yung sapot na wala eh. Patalikod. Yung sapot kasi hindi Oo, hindi makapulupot. maka... Ayan, ayan. Yan. Ayun o, di ba? O, di ba? Nagbibilot. Pumapalag eh. So, pangatlong laglag. So, may tama na yung uso ng gagamba niya. May katis, ayan o. May tama na yung uso ng gagamba niya. Yung sa atin, wala pa. Tingnan natin ulit ang pangatlong pagkakataon to. What's sa inyo, mga tanga? Gago! Pangatlong pagkakataon, balot na to. Bigyan mo pa ng pang-apat na laban yan. Ay, naglabasan na yung katis ng gagamba natin. May tama pala sa may galamay. Matapang yung Sa kabila. ito. Tama na sa uso, bandera na isang gagamba niya. Isang paa. Grabe yung gagamba na yan. Nakatatlong laban. Ay na umikot oh. Ayun oh. Grabe. Uy, Pumalag. Uy, may mangyayaring masama. May mangyayaring masama dito. Comedy ang puta. Nagyakapan na sila. Oh, isa pa. Ay, ilay ni Kadagit oh. Ilay. Ang laki mo ito pala. Ayun oh. Uy. Parehas dumikit sa lupa. Parehas dumikit sa lupa, maglulupa na rin. Yung gagamba ni Kadagit. Ang laki, no? Ang laki. Walang malaking nakakapuwing. Ngayon meron na. Paano masabi? Parehas na matamlay. Sakmal bugoy. Ang liit ng gagamba ni Jason Webb. Kung ginagawa yung gagamba ni Kadagit, parang ano tayo. Nasaan? Ang galing ng gagamba natin oh. Umilag. Meron pa, isa pa. Isa pa, pang-apat. Tama na. So, yun lang. Pagbigyan na natin eh. Isa pa, pangilang laban na tayo. Pang-apat na yun eh. Pang-apat na yan. Baka O, isa pa, panlimang laban. Hindi. Mapapahiya tayo niyan eh. Hindi, ibig sabihin, ibang gagamba naman. O sige. Ibang gagamba naman, papalitan ko na to, nakatatlong laban. So, Nakatatlong laban. pause mo muna. Parang maliit na yung Okay na. kanya no. So, game na. So, ika-limang laban ni OS uli, OS. So baka may kalagyan na sa mga gagamba namin ngayon. Isang bilutan na malupitan no. May pa-LBC naman. Yung laban nyo. O, kanina, na-LBC niyo sa akin ni Jason, binalutan niyo sa akin eh. Ayun na sa- Bigyan mo ng LBC ah. Parang yung laban namin kanina, may LBC. Ang kulit mo ah. Ayaw mo. Naka-play ba? Okay, 1, 2, 3, go. Sumatabatoy. Bumabalik oh. Batcher yan, batcher. Pasyan. Ang ina, tulog na naman May yung ngayon gagamba na. niyan. Nako po! At ang ina, may kalalagyan na naman yung gagamba natin. Gulat lang, nagulat. Ulat lang. Mga gagamba ni Kadagit, puro tulog. Tapos ngayon, pagising, manununtok. Manununtok eh, no? O, isa pa. Ayo, wala na. Lumabalo. Pangalawa. Wala, ginulat lang eh. Oh, pumapalag talaga. Pumapalag daw, no? Nilaloko kayo. Nilaloko kayo. Nilaloko kayo ni Kadagit. Wala, nakatalino. Ay, ang galing gagamba ko. Umiikot. Ikot-ikot lang. Pero gaganda ng gagamba ni Kadagit. Gaganda ng galamay. Ayun, no? Ay, dumaban yung kay Jason Webb. Tumabo na naman daw. Iyakap nga ng tatin eh. Ay! Ayan na, isa pa. Takbo, bata. Patay ka Jason, wala na. Wala na. Parang nadodoble na yung sapot. ah. Dumoble sapot. Umoble na. Oh, last na lang to. Pag-vlog ni Jason. Naubos lahat ngayong araw ah. Meron pa tayo doon. Marami, dahil gagamba yan. Kayo na nakano? Sandaan yung ano yan. Oh? Hindi yung malaki mo, laban na sa moon, tas ano. May samon ka dyan? Yubra. Wala yung samo ko. Kahit may load. Nilabang ko kanina. So last na lang to ah. Para ano lang. Wala. May kalalagyan no. Sabi mo na yung season. Parawan yun. Yun, nilalaban natin yung kulay gray natin ngayon mga kasapot ah. Yan, kita nyo. So pang-anim na laban namin ni Jason. Lamang si Kadagit. Kaskas na yan. Huwag nyo kalimutan mag-like at subscribe. Yan.
sigurado to. Pangilan laban na ito? Pangalawa lang. Pangalawa. Tatlo yung una, no? Lupit So, round 6. Lulupit ng gagambang kadagit. Kamukha ng gagamba ko yan, ha. Wala. Ang gagambang walang pahinga. Magic Beans! Oh, Magic Beans. Ayan na, gumaya na, estilo. Ayun o, ayun o, ayun o. Wala. Laglag na yung atin. Tapang ng mukha ng gagamba ng kadagit. Kanina pa, puro ganyan. Puro kuluntoy gagamba ko ah. Ubus ah. Mats lang eh. Oh, Ay, lumalaban. nalalaglag lang sa sapot. Wala na, matangay na. Bangaw, oh. Nakadbangaw. Lakad bangaw daw. Oh. Lakad langaw. Lakad kamong lakad tungaw. Okay. Comedy. Comedy yung vlog namin. Game. Baka dito bumawi. Ayan na. Nakabawi pa yan. Wala na. Lalasot. Wala na. Yung mga ganyan, bumabawi pa yan. Hindi na. Itama sa mukha eh. Ayun o. Lalasot. Wala na. So, yun lang. ganun Bonus fight, huling laban. Oy, Para kay Jason Webb. Ikarga muna yan. Ikarga muna habang nag-exercise. Yan. Uy, huwag ka na magsapot. Ay. Nagulat lang son eh. Laki-laki na sa'yo eh. Bang! Puta. Talo talaga tayo mga kasapot. Lungkot tayo ngayon. Ang bibilis ng gagamba natin eh. Nabilis na ako. Puro runner. Kailangan talaga. Ang sayang size ng Sorrento na ito. Hindi, pero ano yan, Sol? Gutungin mo. Tatapang pa yan. Ito nga, nabilutan nga. Tinanggal ko na sa pagkabalot eh. Ano yung baba eh. Baka dyan na sakali na mag-abot na yan. Wala na talaga. Wala talaga. So, yun lang mga kadagit. Ang nangyari, 6-1! Hoy! Uli-uli na lahat. Babawi tayo next time. Hindi totoo yan. Ano ka nasisira, ulo?